Ito to. Ito? Jewelynne to? Oh, ito Jewelynne. Jewelynne niya? Bakit walang etiketa na Jewelynne? Ayan, nandiyan. Oo, meron. Ang ganda. O, bili na kayo Jewelynne, no? Nandito sa Island City Mall. Oh, ang gaganda. Ang cute. Pwedeng pang souvenir, pwedeng pang regalo sa Pasko. Ayan, ang gaganda. Ayan. Ito mga earrings ng Jewelynne. Ano talaga kasi ito bakit? Nasa loob tayo ng mall ka. Oo. Nandito tayo sa Island City Mall. Nandito tayo sa may department store. Nandito sa mga handicrafts. At ito ay 170. Meron ka ng choker, necklace. 170. Ayan. Basta pa regalo to affordable pa. At saka marami kayong matutulungan na yung mga manunubo na gumagawa nitong mga handicrafts na ito. Kay Ma'am Lynn ito. Mga Pinoy, gawang Pinoy. Yan, siya ang nagdi-design. Ito yung mga ano ba? Magagawang mula mga coconut husk, coconut shell. Coconut shell pala. Ayan, ginawang earrings. At ang presyo niya ay 120 lang. Oh, ganda. Ang kaganda. Very nice. Ito yun, oh. Ito yung, ito katulad nitong sa akin. Ito, yung pagka nagsuot ka ng mask para pagka tinanggal mo, halimbawa kakain ka, ganyan mo na lang, nandyan. Natural. Tapos, ang presyo is 75 pesos lang. See? Ano Ang yan? gaganda ng mga product ni Ma'am Lynn. Ito presenter. Ayan, may keychain. Ang ganda nitong pang regalo sa Pasko, 145. May horoscope na naka-engrave. Kung anong sign kayo, mapili nyo dyan. May Leo, may Sagittarius, may Cancer. Uy, Cancer. Sir, dito ka. Ganda. Dito ka. Ang ganda naman ito. Dito ka para makita. Very nice. Ito yung mga gawang Pinoy. Bakit to? Ang ganda, di ba? Mga danggit, pwede nyo pang regalo sa Pasko. Hindi na kayo. Ito, choker. Ayan, Sana? Ay, Hindi, okay lang din. At least group to mga na mga Pilipino dito. Mga artist. Ayan. Ang gaganda ng design. Ito Very kaya unique, Jewelynne, Ang ganda, Ayan. Diba? Ito ba? Let's say mo na alam ka na. Ito na ako. One pound. Customer service counter deals. Ayan, Paris. Customer service counter deals. Ang cute, Ito yung manikin, Bakit ba, Ayan, ang manikin. Mga gawang Pinoy. Ayan. Jewelynne at saka Lisko Natural. Ayan. Ayan, marami pa dito. May tassel earring sila dito. Tassel, Gawang kita. Gusto mo ba yan? May tassel, may mata ng shell.
Plantorama. Nakakuha kami. And then the bouquet. And then my token. Ayan. See? Okay, let's go home guys. Kasi, you know, hapon na. And then, ang Plantorama is open today. Today is October 11 up to 16. So meaning today is Monday up to Saturday. And they are open 9 a.m. to 7 p.m. Okay? So, see them here.